Ay, may delivery po kasi kayo ngayon ng gaming chair po. Mula po sa amin po. Ano po pangalan? Ako po, from Lalamove po kami, courier service. Ano po? Pangalan po? Mac Alfred Angelo Alfred. Ikaw po. Yan. Gaming chair po yun. Pero po yung gaming chair po, hindi pa po yun bayad. Yung shipping fee po, kasi overseas po ito, is amount to 5,000 pesos. Ala! Ano yan? Lari mo. Ala, put ang vlog na si mama mo. He who can be a good son will be a good father. Hello J-fans and people of the Philippines! Andito na naman tayo, panibagong partrank at panibagong sorpresa. Samahan niyo po, this is once again your surprise ambassador Kuya Steph. Join me as we will shower good vibes, happiness and surprises all the way here in our own municipality of San Fernando and Barangay Rizal. Ayan na nga, isang baby boy ang ating hahandugan ng mga items at sorpresa dahil siya ay magsi-celebrate ng kanyang pinaka-espesyal na kaarawan. Sino kaya si baby boy? And syempre, sino din kaya ang mga nagbigay ng items or packages na ito para sa kanya? Pero bago ang lahat, bago natin tunguhan or puntahan si baby boy, tingnan muna natin ang mga items. Talaga namang mapapayes siya sa mga items na dala-dala ng JFS team. Okay, so let's start with the items na napakarami nga. Let's start with the 2 boxes of Venus Pizza. Meron tayo ngayong bilao ng pansit. We also have siomai, puto flan, bilao ng puto flan. Meron din tayo isang combo food. And syempre, yung ating mix kakanin. Meron din tayo ditong Raffables cake, chocolate bouquet, yung ating money bouquet na nagkakahalaga ng not just 1, 2, 3, but 5,000 pesos. Meron pa tayong letter na ibibigay kay baby boy. And syempre, meron pa tayong bubble balloon. And lastly, meron tayong 4 pieces or 4 bottles of soft drinks. Hindi lang yan, meron pa tayong ibibigay na stuffed toy para sa kanya. Ayan, hiningal nga tayo dahil talaga namang napakarami ng mga items na ibibigay niya. Kaya naman, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on Norskin. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Ano pang hinihintay natin? Tara na't handugan natin siya ng sorpresa at maagang pamasko. Bumiyahin na tayo patungong Barangay Rizal, San Fernando, Camarines Sur. Fans and people of the Philippines, yes, andito na naman tayo, panibagong car trunk and panibagong sorpresa na naman ang ating ihatid. And I am so much excited dahil malapit lang tayo ngayon, dito lang tayo sa San Fernando and to be specific sa Barangay Rizal. And alang-alam ko, baby boy ang ating susurpresahin ngayon, isang benatilyo. And syempre, nasa likod ko na yung mga items na ibibigay natin sa kanya. And of course, kasama ko ang aking best friend na si John Ray. Hi ka naman. Ayan, so habang naghihintay tayo sa isa pa nating kasama, i-shoutout ko muna po yung aking mga newly subscribers ng JFS Petals and Services, and of course, a friend of mine. Let's start with Mr. Caceres Mark Anthony, kay Mr. Carl Cabase, kay Mr. Charles Ivan Saculo, Dylan Caceres Salamea, MJ Mayores, Mr. Errol Encinas Cabase, and syempre kay Mr. John Patrick Ulitukit Bare, kay Mr. John Wayne, kay Justin Moreno, and kay Mr. Keith Edward Saculo. We also have Mr. Lian Ray Rentoria Canoa, Mark Anthony Marco, Nicole Cabase, and sa lahat ng aking mga friends, sa mga volleyball enthusiast na maglalaro dyan ngayon sa Barangay Balagbag. Hello po sa inyong lahat, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. However, thank you so much sa pag-subscribe sa aming page, and sa lahat, sana man matulungan nyo kami sa pagpasusubscribe ng JFS Petals. Bye-bye for now dahil magpe-prepare pa ako and pupunta na nga kami doon. Bye! Yan na nga, very wapang person dahil nagkamali tayo.
ng napasukang salita. However, hinahanap ko na ngayon si Mr. Alde. And according sa mga napagtanungan ko, dito daw sa may banda dito. Kaya ngayon, maglakad tayo na kahit sobrang init. Ayan, so andito na ata yung bahay. So papatayin ko muna ito. Bye! Tao po! Tao po! Si Mac Alfred Angelo Alde po. Tao po! Inahanap po si Mr. Mac Alfred Angelo Alde po. Andito po. Si Mac Alfred Angelo Alde. Andito po siya. May delivery po kasi siyang items po sa amin. Hello po, sino po? Ikaw po? Ano pangalan po? Ay, may delivery po kasi kayo ngayon ng gaming chair po. Mula po sa amin po. Ano po pangalan? Ako from Lalamove po kami, Korean Service. Ano po? Pangalan po? Mac Alfred Angelo Alde. Ikaw po. Gaming chair po yun. Pero po yung gaming chair po, hindi pa po yun bayad. Yung shipping fee po kasi overseas po ito. Is amount to 5,000 pesos. Ala! Ala, put ang vlog na si mama mo. Gaming share, wala ako nun. 5,000 pesos po yung hihingin ko pong shipping fee kasi overseas po yan. Saan niya? Opo. Galing pa po kami sa ng Manila po. Gama. Ngayon po. Wala si pagkana siya. May bayaran dahil yung bayad. 5,000 po. O, 5,000 daw. Ha? Hala, ay, yan ang kanya. May ano po kayo, sir? Ay, ngayon, sir, tingnan muna natin, sir, yung ano niya po, gaming chair niya po. Sige po. Sir, after po ma-receive niyo po yung ating gaming chair po, kailangan po po ng 5,000. Cash on delivery po kasi. Ito po, sir, ang gaming chair. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Okay, nagkanta kayo sa amin. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Okay, hindi po kakanta. Wala pong 500. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you po! Okay, dito tayo. Mr. Mark Alfred, dito tayo. Okay, so kalma ang lahat. Hello, J-fans and people of the Philippines. Andito na nga tayo sa Barangay Rizal. And as you can see, kasama ko na si Mr. Mark Fred. Ay, Mac Fred Angelo Alde. Ang haba naman kasi ng pangalan mo. Liwag na lang po, Prince. Okay, Prince na lang. I just want to clarify muna bago tayo magsimula dahil kinabahan si Sir and ang alam ko lasing na daw siya ng konti. Okay lang. Nawala yung kanyang kalasingan sa aking prank. Masarap po ng ating music. Okay. Wala kang gaming chair na matatanggap ngayong hapon pero napasugod ang JFS team or ang JFS Petals and Services para handugan ka ng mga items and packages na alam kong tiyak mong magugustuhan. Dahil ngayon, hindi ako ang celebrator but it's you. Kaya naman isuot mo ang aming sash. Palakpakan natin. Happy birthday! So mas mo palakpakan para kay Mr. Ate. Tapos muna tayo. Hindi ako iiyak for today's video. Okay. Iyak. Burat ako. Burat ako. Okay, dito tayo. Harap tayo dito sa camera kahit burat tayo. Okay. Disclaimer lamang po. Ang burat po ibig sabihin sa Bicol ay lasing. That's it. Sa Tagalog, Okay. sa Tagalog, ratbo! Ratbo. Okay. Ang mga items na yan ay hindi lang SARS, pero napakarami nga talagang items dahil kanina habang binabasa ko yun, talagang napagod ako. Pero bago tayo tumungo dyan, gusto ko munang tanungin kung kumusta yung prank ko kanina, yung gaming chair. Malabo. Naniwala ka may gaming chair na darating? Oo, malabo. Malabo yung paningin dahil lasing na or anong klase? Okay lang, kaso ano lang. Drawing yun, drawing. Okay, drawing nga naman talaga dahil wala kang marireceive ngayon na gaming chair. But because nandito ang JFS team para handugan ka ng saya, good vibes at siyempre surprise. And talking about surprises, tagilid ka ng konti, marireceive mo ang napakaraming packages or items. Meron tayong wrappables cake, 2 boxes of Venus pizza, meron tayong 2 bilao ng pansit, ang target lock ng lahat ang siomay, meron din tayo siyang puto plan, meron pa tayong mix kakanin,
Meron pa tayo dyang combo food. And syempre, meron pa tayo, syempre kung may mga pagkain, dapat may panulak. Meron din tayo dyang 4 bottles of soft drinks. Okay, hindi pa dyan natatapos at pagal na ako, sabi kan sabi ko, pagod na ako. Meron pa tayo dyang letter na babasahin mamaya. Bubble balloon, chocolate bouquet, and syempre, kahit hindi ka bata, mag-aalabata ka, meron kang marireceive na stop toy mamaya. Toy yun. Yan ang kalbo. Mabuti. Meron tayong bubble balloon at syempre, ang pangmalakasan sa lahat. And 3, 2, 1, ibibigay ko sa'yo ang 200 pesos. money bouquet! Amounting to not just 1, 2, 3, 4, but 5,000 pesos palakpakan. Thank you, thank you. Okay, yang 5,000 pesos yan ang money bouquet. Dito ka. Ang kulit mo. Ang kulit, babatukan ko po. Okay. Ang 5,000 na yan ay galing kay Nanay Belen and kay Papa Jet. Ayan. Salamat po. Galing yan sa kanila. Alam mo, ikaw yung isa sa mga celebrator namin or sinurprise ng JFS team na talaga namang napakarami ang package or items. Okay, thank you. Walang share, walang bangko, share. Walang chair? Walang share. Wala daw siya. Lasing na talaga ata. Mahal, may 5,000 Okay, tingin tayo sa camera at kaway-kaway ka naman sa mga nagpa-surprise nito para Hello, sa'yo. hindi ako makatingin. Bakit? Naduduling ako. Hindi pa tayo dyan nagtatapos, Mr. Prince, dahil ang hawak mo ngayon ay letter na naka-frame dahil social ka dahil birthday mo. Babasahin ko ito, galing ito sa taong nagpadala or Di ako minum. siya yung dahilan kung bakit may ganito kang eksena sa birthday mo. Ano po? To my dearest son, happy birthday. Iyak na yan. Be happy always, kahit ilang dekada na palagi kang nagsi-celebrate nang wala ako. Ouch. Wish you all the Iyak na yan. best. Sana mag-aral ka ng mabuti at magtapos ka para sa mga pangarap mo sa buhay. Thank you, ma. Have a wonderful day, my anak. Mama will always love you. Hugs and kisses, XOXO. Hindi na lang yung kapin. Okay. Nasaan na? Akong kausapin mo. Sige, uuwi na ako. Sige. Kaya nag-video. Okay. Pinagpapawisan na tayo. Ilang taon na si mami mo? 50 po. 50. Ilang taon na siya sa ibang bansa? 23 years. Ilan? 23 years. 23 years. So, palakpakan naman natin yung mga ating tinagurian at dakilang ina na OFW na nagtatrabaho para sa kanilang mga anak. Thank you, ma. Dahil hindi ka na natatapos sa pag-thank you mo, anong gusto mong sabihin sa nanay mo? Or message mo naman sa nanay mo, hindi lang puro thank you. Ano gusto mong sabihin kay nanay mo? Sabihin ko maraming salamat po sa binigay nyo, sa biglaan. Tapos, mag-aral po mabuti, ma. Salamat po. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Okay, iiyak. Iiyak na yan. Paglasing talaga, hindi tayo maiyak. Ano Hindi po? talaga. Okay. Nahihilo pa rin ako. Nahihilo. Ba't kasi uminom? Malupasay na yan. Hihimatayin na yan. Okay, muli po, isang masigabong palakpakan para naman kay Mr. Prince Salamat po. dahil sa haba ng kanyang pangalan. Okay. Siyempre, pasalamatan mo din na nagbigay sa iyo ng 5,000 pesos. Para kay nanay po ito. Oo, Nanay Belen at kay Papa Jet. Pasalamatan mo. Bakit to? Sinyo po na. Ayan. Ay, Tatawan. oh, wow, binigay sa kanya. Siya ba yung ano, Siya yung pinakagusto ko nanay. siya yung tumatay yung nanay mo dito. Okay, nasaan yung tatay mo? Wala na po, gadan na. Patay na ba talaga? Wala. Okay. Ano mataw ka na eh? Ayan, si nanay na ang Sa yun, nay. Okay. Baka may gusto kong sabihin kay kay Papa Jet. Nasaan po yun yung Papa Jet and Nanay Kay Belen? Papa Jude po, salamat po sa binigay niyo po sa birthday gift. So, sorry po, nasing po ako, Burat. Salamat po dito sa binigay niyo. Hindi ako makaiyak. Burat. Iyak na yan. Iiyak. Okay, dahil hindi nga daw siya makaiyak dahil lasing na siya. At damang-dama ko ang kanyang pagkahilo dahil ako. Ate na to. Iiyak na yan. Okay, dahil ako man po ay nahihilo sa sobrang kukulit na mga taong nandito. Pinaglihi ko ata ito sa mga Ferris wheel. Ano po?
Okay, ayan na nga, kasama natin si Mr. Prince at alam kong napakasaya niya sa mga dala nating items. Pero hindi pa tayo nagtatapos sa tuluyang paghahandog sa iyo ng saya at sorpresa dahil sa aking pagbabalik ay hahandogan natin sa ng kanyang bonggang cake and of course, kantaan ulit natin sa ng happy birthday. Kaya naman, J fans, kapit lang. Alright, we are finally back here and kasama pa rin natin ang pinaka-pogi. Huwag mo munang ipoblow. Ang pinaka-pogi ng Barangay Rizal, San Fernando, Camarines Sur, ang Daniel Padilla. Palakpakan natin. Pero ngayon, dahil lasing siya, Daniel Cabilla na lang. Okay. Habang okay lang. Habang nagsisindi tayo, napakulit talaga. Babatukan kita ng isa mamaya. Habang nagsisindi ako ng ating candles, kantahan muna natin siya ng happy birthday. Akala ko And iyak 3, 2, na yan. 1, let's go! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Yung hindi po kakanta, hindi mo makikikain mamaya, ha? Say happy Yung maraming kanta siya kakain na. Happy birthday to you! Okay, happy birthday Mr. Prince, and mula sa mga nagpa-surprise or nagpadala ng mga items na ito sa kanila ay pinapati nila ang pinakamainit at pinakamatamis na pagbati ng happy birthday. Kanina ka pa aligagang-aligaga sa pag-blow ng candles. Now, Excited mag-blow. I am giving you the honor to blow your candles. But before that, make a wish muna. Saan tumangkad ako? Okay. Sana daw tumangkad siya. Palakpakan natin si Mr. Prince. Ba't dapat din ako minom? Unexpected. Okay. Ayan. Okay, ano pa? Sana daw ang kulit-kulit ng batang ito. Saan po ba ito pinaglihin? Ito yung nanay. Bakit ano? Hello po nanay. Ano pong pinaglihin niyo po sa batang are? Come on. Okay. Pinaglihin daw sa manok. Manok. Okay. Sino yung mga kasama niya dito sa bahay? Si nanay, tama? Sila. Okay, nanay dito po O, kayo, dumayo ka nanay. pa. Picture na ka ba kay Kuya Mac? Tita, dito tayo, tita. Pasok dito. Opo. Sige, sige. Madyan na, Mari. Relax lang. Katan mo na. Nanay, ang pamilya ang palaging nagsisigawan. Palakpakan natin ang pamilya Alvin. Nanay, Hindi ka na. Picture ko ba yan? Kuya Kit. Hindi ba dato pa rin yan, ha? Ang gulo-gulo natin, Diyos ko Lord. Okay. Hello everyone. Makinig na muna sa akin. Sige. Sige, ako po yung host dito. And hindi po kayo. Ay, kala ko kami. Okay, dahil syempre pinapunta ko kayo dito, hindi lang po tayo tatayo dyan dahil syempre birthday ng pinaka-pogi niyong pamangkin or pinsan or ako yung nanay, tama? Ano pong gusto niyong sabihin or mensahe niyo po kay Mr. Prince dahil birthday niya po? Tumangkad na ako. Sige po, nanay. Ang mensahe ko, iniyo talaga, single mother, ano? Papa, single mother. Sabi ko, maray man yung isang mo, tapos papagod, maray na, lali, sa bigyan nagdalula ba sa kasi nga, tigadalan mo sila, maray na, manalo, galing na, italos ko ako na yung isama sa tao, dahil perning ano, dahil perning pikon. Yes. Magpikon. Pikon na. Ayan. Ngunyan, mariray na nila. Bibi, dito ka Ha? sa dog. Ano? Okay, isa pang tita, tapos na po kayo nanay. Isa pang tita, magbibigay ng mensahe para kay Mr. Prince. Sige na po, pasok. Dito po kayo. Ikaw po naka-vice nanay. Yan, ha? Dira lang. Dito kayo. Dapat dapat din ako minom. Ipasok. Dito po kayo. Hindi ko na kaya. Ayan. Sige na po, nanay. Sige na po. Ayan, ipasok natin ang Bella Padilla ng Barangay Rizal. Matulog pa. Okay.
Dahil syempre birthday ni Mr. Prince, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? Huwag ka lang magburat. Tinawanan lang tayo. Okay, ano po gusto niyong sabihin? Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Iyak na yan. Hindi ako makaiyak. Basta yun na yun. Ang hirap umiyak sa lasing. Okay. Speechless daw. Ano po pangalan niyo po? Celsi. Speechless si Nanay Celsi. Pero alam ko sa likod noon ay ang pagmamahal at patuloy na pagsuporta sa kahit napakakulit mo. Tita Marie daw, request ng ating celebrator. Dito po kayo, tita. Ipasok naman natin. Si Aramina. Ang Aramina daw. Ang Aramina. Palapakan natin ang Aramina ng Rizal. Okay po, Nanay. Dahil siyempre birthday po ni Prince. Ano pong message niyo sa kanya? Boy na lang. Laging good boy. Huwag tumahimik sa mga problems. Siyempre lahat tayo ay minimithi yun para sa ating mga anak or mga kapamilya ang makapagtapos at maging isang mabuting anak. Kaya tanong ko lamang sa isang mabuting anak ka ba? Magpapakabuti po isang anak. Ayan, magpapakabuti. Yun yung mahalaga. Gumawa ng tama. Yes, let us always try to be a good son and palaging gagawin kung ano yung tama. Alright! Sa ano mo na rin. Ba't na yun ay? Huwag mang-raot ng iba. Ayan. Yeah, very good. Very, very, very good. Very Uminom well said. lang. Uminom lang, yes. Okay, dahil lasing na talaga siya. Ayan na nga, J-fans and Nani, dito po kayo sa katabi ko. Naihatid na nga natin ang sorpresa para kay Mr. Prince at siya ay tulog na ngayon at tahimik na. Kaya pa. Kaya pa. Okay, thank you so much sa lahat ng ating subscribers and sa J-fans. See you on our next surprises. Once again, this is your surprise ambassador, Kuya Steph. Magkita-kita tayo sa mga susunod pang episode. Sa pagbilang ko ng 3, wag kang makulit and Nanay and everyone, magbababay tayo sa camera in 3,